Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kuna tidak kena makapunga dan sili da mana nasong nasir na di palilang sa taumpungan namin yung ngaran nila sa talintang matiha. Adin daw di nag-ipaw nila na si Bayhiyah nilab na masampot na po Vice Presidente Mies Bay Maldita. Alam mo siya na rin mo bilamiya si Bay Arsina Buswas, assistant founder si Bayos na idol lang na matian sa layo. Nanagos mga pagaliak na mga unod sa ranang walag dadat ito mga dakila-kila tarap-parap sa unay na sampur na bukin ng uda mga ulambo sumakiragas sa ranang at tamang kililimbo. Sa kati siya ba nun ipang makinga so kanakan sa unay nakakatatabo ni pumanay niya tanto taarago tago mas rubas nakati siya ba nun ipang makinga sa wasala.
titiris iya masabaranan kanani manguda kilat para saunayan manguda pakadilang dawang daun sahiran kadiran tangan na mabidong kiselo taman sa sibin balas sa dun ang nilikanak ka ng mapagmakalan kapagiri anak ayun na datu amiku na naman lalawin ayaw kanawanya bibig perala sa basida kapipit ako ikang giginahali kusugatan hani labir apa umir sa tahan sa ikan mga kumin ay akarang mauna na diwang kurong tanang kumakawan ng langwan na pagawin ay muda Tuhan sanin kadi pa irapakat anakan sanay mangudak nakilat na ipandipatiwong mga pagriyakin sa karintan katan salamat na adidewa iman